Dahil yung ili may nga badok, kat nakabubuteng. Adu, dagiti may walwala nga matmatay. Madimi mo't amo, no siya sino iti ang pagpapatay. Adu iti krimen ng nangruna, iti pinagpipinatay. Eyewitness the shooting incidents, 3 ang binaril. Agdintin na magti Ilocos Norte, nga datayo iti killers. Adda kami ito nga magtisigpot. Adda kami ito nga bukbuteng. Adda kami ito nga madi makapangan, madi makaturo. Nakabutbuteng iti mapaspasahan. Apo ka siya na kami. Abi mo iti Analaunay nagkurangam ay ayatek nga ilik nga badok. O ina nga nadungo, dinggem tuyarararaw ko, tulungam nga agbalbaliw, silawam tuy puso. Napatid si Karara. Kararang kailangan sa tikula si Apo, anything to ask of me shall be given unto you. In-identify natin yung mga gang for hire groups and pinasurrender natin sila. Unti-unti nang nagbago ang old image ng bago. Daytoy, panangibabaet niya Apo Virgen Milagrosa de Badok, Isus, itinang waknit, itili nga badok, nagbalinan nga naranyag, kas labitwen, kas la bulan, kas layinit nga naranyag. Baro ang badok, badok mapaduan. In a letter of July 26, 2018, expressing the prayers and desires of the clergy and the faithful, by the Supreme Pontiff Francis, very willingly bestows upon the parish church in the town of Badok that is dedicated to God in honor of Saint John the Baptist, the title and dignity of a minor basilica.